Siko. Sino ako? Nakailang absent ka na ba sa iyong trabaho? Isang lalaki kasi, loyal na loyal at dedicated parang si Uncle. Loyal sa kanyang trabaho. Siya ay nagmula sa Las Vegas, Nevada. Si Kevin Ford, 27 years na nagtatrabaho sa isang kilalang burger restaurant. At ni minsan, hindi siya nag-absent sa loob ng 27 years. Kahit isa? Kahit isa. Kahit isa? Paulit-ulit, nainis na ako. Totoo. At dahil dyan, binigyan siya ng kanyang supervisor ng regalo. At alam mo ba kung ano ito? Ang mga ito. Alam mo ba? Sabihin mo na napapagod na. Maldita talaga. Movie ticket, tumbler, at candies and chocolates. Akala nyo kung ano ang irigalo. Kaya nga. Kawawa. Natuwa naman si Kevin Ford sa kanyang simpleng regalong natanggap. Subalit, ang anak niya, na si Serena ay hindi natuwa. Kung kaya't nag-online fundraising ito. Pasasalamat sa tatay niya na nagtaguyod sa pag-aaral nilang magkapatid. Plano lang niya na makalikom ng $200 or mahigit sa 11,000 pesos. Subalit, naantig ang mga netizens sa kwento ni Kevin Ford. Imagine, 27 years na walang absent-absent. Kung kaya't marami ang nag-donate. Nakalikom sila ng tumataginting na $459,800 o katumbas ng 26.3 million pesos. What? Aray ko. Dahil doon, nakabili siya ng food truck na nagkakahalaga ng 1.1 million pesos at nakabili rin siya ng bagong bahay na 3 bedrooms. Kaya ikaw, kabisyo, huwag ka nang mag-absent sa trabaho mo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Beshi. Morning call. Morning, team. Kabisyo, feel good Anong Thursday sa mga na-traffic diha? June 19 ta karon 2025. Sa oras na 7:32, kasama niya pambansang Uncle Dagol! Sa mga angkol, kasama tayo lang bakit ka nanonood ng radyo pambansang Tita Tania Chinita. Siya si Tita Max. Si Tita Max. With the pambansang senior, Mang Kanor! Teka lang. Kasi ako yung pinakamalaking na i-donate dyan kay Kevin Ford eh. Through the initiative of Mang Kanor. Kaya siya nakalikom ng ganyang budget. For 100... mga siguro $400,000 na naibigay ko. Yung 59,000 sa ibang mga tao na yun. Yung pinakamalaki sa'yo. Siyempre, basic. Bakit nung nag-ambagan dito ng cake para kay Uncle, kami lang nagbigay, wala kang gift sa kanya? Wala, sirado na pala yung yung supitil, no? Sayang. Mura-mura ng ambagan tag 100 Sayang. Anyway, ayun na nga. Good morning sa mga hindi pala absent sa trabaho. Imagine 27 years, wala kang sick leave, wala kang emergency leave kasi hindi na maiwasan Ang healthy niya naman, no? O siguro kahit may sakit, talagang pumapasok pa rin siya. Hindi kasi kapag may sakit ka tapos pumasok ka, di ba nabibinat tayo? So, kinabukasan di talaga. Pero ang tibay ng resistensya niya. Siguro may kabit yan sa work. Ano na?
Pumapasok na nga sa trabaho nga, no? Ba't Di ba siya parang nag-absent? ma-motivate ka? Na-inspire, Di ba, na-inspire. Di ba minsan tamad na tamad tayo pero iniisip mo andun yung kalab team mo sa Tumigil work? ka na, may mga mag-overthink na naman dyan. Dapat lang mag-overthink malala kayo pag ang asawa nyo hindi uma-absent sa trabaho, holiday, papasok. Bumabagyo na lahat, suspended na lahat, tapos papasok pa rin. Kasi nga, may pinapaaral sa mga anak. Kaya nga hindi Ay, nag-absent may si kalab Kevin team kasi yan sa trabaho. Guys, pag nag-absent sa trabaho, yan, tatamad-tamad. O sige, walang kalab din sa trabaho. Pero dun sa trabaho, dun niya na-chat yung kabit niya. Ano na? Saan ba talaga lulugarin si Kevin Ford? Ikaw talaga, Sa Cavite. Kevin Ford, ha? Pero grabe, kakaiba yon. So, imagine, ang gusto ng anak, $200 lang, mga 11,000 pesos may get. Pero, umabot ng 26 million yung nalikom dahil kahit ikaw naman siguro yung Matutuwa. netizen na, oy, sige nga, Oo, kasi mag-donate binigyan na ka ako." lang ng ang reward mo lang, ang incentive mo lang, Candy, chocolate. chocolate. Pero ano to? Trick or treat! Oo nga, parang Diba, Halloween candy? lang. Oo. Kawawa. Pero alam mo kasi, Tits, nag-viral yung video na yon, yung pinuksan niya yung mga chocolate, yung ano, natuwa siya. Oo, hindi genuine siya, yung oh, yes, reaction hindi niya. yung, ito lang, hindi yung ganun yung reaction. Natuwa siya na for 27 years, ayan, may nagbigay, binigyan siya ng Oo, hindi naman candies. kasi siya nag-expect ng incentive. Yeah. Kumbaga, Totoo yan. out of his dedication and love and patriotic Ano pa, ano? Saan pa naman? Ano pa? Sige. love and dedication and covenant and May kombinasyon. sa work. Nakakatuwa pag tayo di ba dito sa trabaho may incentive tayo. Totoo yan. Kapag ano po kami, hindi kami uma-absent, wow, may aircon kami. Totoo yan. Kasi bahay, electric fan lang. Diba? Sabi ko na electric fan. Hindi kasi, electric fan yung aso namin. Yung aso. Yung naka-electric fan? Naka-electric fan. Sabi ng aso? Sabi nung Trabahante. trabahan. Oh. Gumagawa eh. Yung trabahante. Yung aso. Nalak sa gitna ng kalsada. Nalak sila. Nalak, kawawa. Sabi niya, Sabi ng aso. sabi ng trabahante. Yung kasi sa gitna lagi nagbebembang. Ano? Nagbebembang yung aso. Hala, batik-batik. Yung aso? Yung trabahante. Kasi nga, nabilad siya sa init. Yung trabahante. Yung aso. Golden retriever siya. Yung aso? Yung trabahante. Uy, kumagat ng diaper. Yung aso. Yung trabahante. May kagat-kagat, may dugo eh. Napkin yung kinagat. Yak! Yung aso! Yung aso! Ay! Sagutin mo! Yung aso, yung aso. Trabahante. Sabi niya, pwede na yan. I-wave mo lang konti yan. Ihawi mo lang yan. Hinawi niya, hinawi. Hinawi. Ng trabahante. Aso, hinawi. Ay, nako, may libreng rabies vaccination. Yung sa aso? Bacoor. Yung aso? Nantok na. Direct Gil, good morning. Salamat ka sa Ingat po imo. kayo lahat. Salamat ka na ka na. Oh, yung aso, yung aso. Ulit-ulit. Ay, sabi, awaw na, awaw eh. Ano ba talagang tugtog mo? Sandali lang sakta budlo. Ikaw na nga. Basic! Aking sinta